mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Matthew. At ito, ang aking secret file. Ito ay kwento ng pinakamamahal kong ina. Isang ilaw ng tahanan na nagbigay sa amin ng walang hanggang pagmamahal, pag-aaruga, at sakripisyo ng walang hinihinging kapalit. Ngayong paparating na ang araw ng mga ina. Siguro ito na yung isa sa pinakamabigat at pinakamasakit na araw na haharapin ko sa buhay ko. Taong 1973, nang ikasal ang mga magulang ko. 3 taon ang tanda ni tatay kay nanay. Masasabi kong tunay ang pagmamahal nila sa isa't isa. Maliit o malaki na hindi pagkakaunawaan, lagi nilang pipiliin na magkaayos at intindihin ang isa't isa. Sa mahigit 5 dekadang pagsasama, nabiyayaan sila ng 7 anak. At isa na ako roon. At ngayon, may kanya-kanya na kaming buhay. 3 sa amin ang may sarili ng pamilya. Habang ako naman ay wala pa. Dati kaming nakatira sa Cubao, Quezon City. 20 taon ang inilagi namin doon. Doon namin naranasan ang masayang buhay na puno ng pagmamahal mula kay nanay. Sinisiguro niyang maayos kaming lahat. Masayahin siyang tao. Minsan tahimik. At kapag may problema ka, marunong siyang makinig. Palaban din siya sa buhay. At pagdating sa pagluluto, wala kang masasabi. Halos lahat ng ulam kaya niyang lutuin. Kahit walang cookbook. Gayunpaman, mahirap din yung buhay namin noon. Kasi may panahon talaga na hirap kami. Si tatay nagtrabaho sa ibang bansa. Pero hindi pa rin naging sapat ang kita niya. Pagbalik niya dito sa Pilipinas, naging taxi driver siya. Naalala ko pa nga, minsan, sardinas o tuyo ang ulam namin. Pero kahit ganoon, masaya naman kami. Sayang lang, at yung lola ko, namatay agad. Hindi namin nakasama ng matagal. Kung hindi sana siya nawala, siguro may sarili na kaming bahay. Pero ganun siguro talaga ang tadhana. So from QC, lumipat kami sa San Mateo, Rizal.
Dito nagbago yung buhay namin. Mas dumarami na ang pagsubok. Pero kahit ganoon, masaya pa rin naman kami bilang isang pamilya. Hanggang sa dumating ang year 2025. Biglang nagbago ang lahat. Nang ma-diagnose si nanay ng isang malubhang sakit. Anong sakit? Cervical cancer. Stage 2. DJ Rocky at DJ Jello, merong cervical cancer stage 2 si nanay. At sa balitang ito, parang gumuho ang mundo namin. Kasi kahit nahihirapan naman kami, masaya naman kami. Okay naman kami. Kasi sama-sama kami. At hindi namin inaasahan na magkakasakit siya ng ganun kasi ang lakas-lakas naman ni inay. Kaya nga napatanong ako, paano namin haharapin ang pagsubok na ito? At napaisip din ako, magtatagal kaya ang buhay ni nanay? Hindi namin inaasahan na magkakaroon ng malubhang sakit si nanay. Napakalakas niyang tao. Cervical cancer stage 2. Paano namin haharapin ang pagsubok na to? At sana humaba pa ang buhay ni nanay. Simula nang malaman namin ang diagnosis kay mama, inalapit namin siya agad. Sa pinakamahusay na doktor. Yung doktor na pwedeng makatulong. Nang sa gayon ay gumaling siya. Pero nalaman namin na may komplikasyon na pala sa dugo niya. At kumakalat na rin ang cancer cell sa katawan niya. Kaya kahit gaano pa kahusay ang doktor na kuhain namin, nakadepende pa rin ito sa pagresponde ni nanay sa treatments niya. Radiation sessions, chemotherapy sessions, brachytherapy sessions. Lahat ng yun pinagdaanan niya. Then January 20, 2026. Sabi ng doktor, lumiit daw ang bukol sa cervix niya. Dito nabuhayan kami ng pag-asa. Pakiramdam namin, gagaling na si nanay. Pero lumipas ang 1 linggo. Mangyayari pala ang pinakamasakit
na bangungot ng buhay namin. Naka-work from home ako noon. Katabi ko si nanay sa kwarto. Natutulog siya habang ako naman ay nagtatrabaho. Maya-maya ay nagising siya. Inakyat pa niya ang mga sinampay naming damit sa kwarto. Nagbiruan pa kami. Binigyan niya pa ako ng biskwit para sa merienda. Nagtatawanan kami. Hindi ko lang akalain na yun na pala ang huling masasayang sandali naming kasama siya. Dahil makalipas lang ang ilang minuto, sumigaw si tatay nang hihingi ng tulong. Pagkaresponde ko kay tatay, nakita ko na nakatumba si nanay sa banyo at wala ng malay. Mabilis namin siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital. At doon sa ospital, nalaman namin na nagkaroon si nanay ng brain aneurysm. Pumutok na raw ang ugat sa utak niya at nagkaroon ng internal bleeding. Tarantang-taranta kaming magkakapatid. Ganun din si tatay, tulala. Hindi namin alam kung anong gagawin. At habang nasa ospital kami, wala kaming ibang magawa kundi ang maghintay. Maghintay sa update. Maghintay na bumangon si nanay. Habang pinagmamasdan ko si nanay, naaawa ako sa kanya. Dan bigla siyang dumilat. Tapos parang hindi niya alam kung nasaan siya. Maya-maya pa napapansin kong hinahabol na niya ang hininga niya. Kaya sumigaw ako sa doktor. Sabi ko, iligtas niyo po si nanay. Ang sabi ng mga doktor, napakaliit na lang daw ng tsansa na mabubuhay pa si nanay. Sa isip ko, paanong napakaliit may mga galaw naman si nanay. Nagre-responde naman siya kapag may mga ginagawa sa kanya. Pero according to the doctors, sa ganitong kaso, kailangan daw maoperahan agad sa loob ng 24 oras. Dahil kung hindi, posibleng maging brain dead na ang pasyente. Okay na sana Mauoperahan na sana si nanay Kaya lang nagkaroon ng problema sa pagitan ng mga doktor tungkol sa consent and process. Sa puntong yun, nawalan na kami parang nawalan na kami ng pag-asa. Pero ang tatay ko umasa sa himala.
Hanggang sa sumapit ang umaga. At tuluyan na kaming iniwan ni nanay. Gumuho ang lahat ng pangarap namin para sa kanya. Pati mundo naming pamilya. Para bang nawalan ng direksyon. Si nanay kasi yung klase ng taong lalaban para sa pamilya hanggang sa dulo. Masyado siyang mapagmahal, maalalahanin, at handa niyang ibigay ang lahat para sa amin. Kaya wala na akong magagawa kundi tanggapin na lang ang lahat ng mga nangyari. At siguro, kaya ako ginawa itong sulat na ito, para ipakita sa buong mundo kung gaano ko kamahal ang nanay ko. Nay, kung nasan ka man ngayon, sobra ka pa rin naming namimiss. 3 buwan na ang lumipas, pero hinahanap-hanap ka pa rin namin araw-araw. Alam kong kasama ka na ni Lord. Diyan, wala ka ng sakit na nararamdaman o paghihirap na nararanasan. Tingnan mo kami at gabayan mo pa rin kami, ha? Kami na ang bahala kay tatay. Sisikapin namin na mapasaya siya. Masakit lang isipin na hindi namin matutupad ang pangarap mong makasakay ka ng eroplano. Pangarap mo yun, diba? Nauna ka lang talagang lumipad. Unang Mother's Day ito na wala ka na. Lahat ng okasyong daraan sa taong ito, maninibago kami. Kasi wala ka na sa tabi namin. Kaya nay, kahit sobrang sakit sabihin, hanggang sa muli natin pagkikita, miss na miss ka na namin. I love you, Nay. DJ Rocky at DJ Jello at sa lahat ng mga kabisyo. Sana ay kapulutan ng aral ang ibinahagi ko. At gusto ko lang sabihin na habang nandyan pa ang mga magulang natin, yakapin natin sila at iparamdam kung gaano natin sila kamahal. Dahil mabilis lang ang oras, hindi mo namamalayan, nauubos na pala ito. Maraming salamat DJ Rocky and DJ Jello. Sa lahat ng mga nanay, advance Happy Mother's Day. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Matthew.